Tit. Hello, love. Ay, love. Ay, kanang love. Akong cellphone ba naguba? Sayang kaayo na ko ipang online. Maging keypad lang akong gamit. Nokia pag yun. Pwede ko mapalitan, love. Basin lang iPhone lang. Or unsa ba? Matay love, wala ko kwarta. Pero pangitaan kay pumaagi nga mapalitan kag cellphone. Pero Redmi lang kayo. Mahal ka na iPhone 12 Pro Max. Ay, mahal ka na. Redmi lang. Ah, sige love. Salamat. Babush. Mwah. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?